May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito na ang mga nagpapagang balita. Panibagong 3 tulak ng droga huli sa Baguio City at Kalinga. Unang kaso ng COVID-19 sa isang barangay sa Bacon, Benguet, naitala. Training para sa karagdagang swabbers isinagawa sa La Union. Department of Agriculture namahagi ng tulong sa mga magsasaka ng Benguet. Ano ang parusa sa paglabag sa Food Safety Act? Alamin sa Ikaw at ang Batas. Love's Cafe, bagong atraksyon ng Mount Costa. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Panibagong mga tulak ng droga ang arestado sa Baguio City at Kalinga. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Napayuko na lang kagabi si Kiv Bestoton, 21 anyos at isang estudyante sa Burnham Park. Hinuli kasi siya ng Drug Enforcement Unit ng BCPO dahil sa pagbebenta ng marijuana. Ibinenta ni Kiv sa pulis na nagpanggap na buyer ang isang bloke ng marijuana. May bigat itong 250 grams at nagkakalaga ng 30,000 pesos. Nabawi din ang buy-bust money na ginamit sa transaksyon. Ayon sa BCPO Drug Enforcement Unit, user umano ang suspect at ito ang unang beses na nagbenta ito ng nasabing droga. Hinuli din sa buy-bust operation sa Barangay Lourdes Extension si Paulino Sapitula D. Jr. aka June. Nabili kasi ng pulis na nagpanggap na booster buyer ang isang pakete na naglalaman umano ng shabu. May bigat itong 1.3 grams at nagkakalaga ng 8,000 pesos. Nakuha pa umano mula sa suspect ang cellphone, ID at buy-bust money. Sa Tabuk City, Kalinga naman, sinalakay ng mga otoridad ang bahay ni Manuel Suau Pulis, 59 anyos. Sa paghain ng mga otoridad ng search warrant na inilabas ni Presiding Judge Gerson Angog ng Regional Trial Court Branch 25 ng Tabuk City, Kalinga, tumambad ang 20 tanim na marijuana, 40 marijuana seedlings, mga buto ng marijuana at isang bloke ng pinatuyong dahon ng marijuana. Papalo sa 125,000 pesos ang kabuuang halaga ng mga nasabat na marijuana. Nakuha din mula sa bahay ng suspect ang iba't ibang drug paraphernalia. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa kabila ng pag-iingat, naitala ang unang kaso ng COVID-19 sa isang barangay sa Bacon, Benguet. Magbabalita, Randy Guzman. Naitala ang unang kaso ng COVID-19 sa Barangay Bago sa Bacon, Benguet. Ang pasyente ay 71 taong gulang na babae. Nakitaan siya ng mga sintomas ng nasabing sakit. Sa huling datos, 24 na ang aktibong kaso ng COVID-19 sa bayan. Samantala, sa buong probinsya, pumalo na sa 2,162 ang aktibong kaso. Nagpaabot naman ng mga family hygiene kits ang Philippine Red Cross Benguet Chapter. Sa tulong ng ilang pribadong establishmento, humigit kumulang 100 pamilya sa Bacon ang nabigyan ng tulong. Samantala, alinsunod sa IATF EID Resolution No. 72 Series of 2021, sarado ang lahat ng mga sementeryo sa bayan mula bukas hanggang ika-2 ng Nobyembre. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Target namang maabot ang herd immunity sa lalawigan ng Pangasinan bago matapos ang taon. Kasabay nito, puspusan ang pamimigay ng ayuda ng mga lokal na opisyal. Magbabalita, Christine May Tirado. Upang maabot ang herd immunity sa pagpasok ng 2022, katuwang ang Department of Health magkakaroon ng intensified vaccination rollout sa buong probinsya ng Pangasinan. Bilang tugon sa ating kahilingan para sa dagdag na supply ng vaccines, nagbigay ng katiyakan ang national government sa pamamagitan ng DOH na bibigyan po ang lalawigan ng sapat na supply ng bakuna. Magsisimula ang malawakang pagbabakuna sa unang araw ng Nobyembre hanggang sa huling araw ng taon. Mula noong October 25, nasa 969,000 na ang nabakunahan sa buong probinsya. Katumbas ito ng 49% ng eligible population ng lalawigan. 22% dito ay fully vaccinated at 27% naman ang nabigyan ng first dose. Upang maabot ang herd immunity bago matapos ang taon, inaasahang mabakunahan ang 70% ng populasyon ng lalawigan, kung saan 50% dito ay fully vaccinated. Inaasahan po naming muli ang inyong aktibong partisipasyon at pakikiisa sa malawakang vaccination rollout nitong natitirang 2 buwan ng taong ito. Todo naman sa pag-aalalay sa mga Pangasinense ang iba pang opisyal ng Pangasinan. Gaya na lamang ni 5th District Congressman Ramon Gico. Nitong linggo lang, umikot ito sa iba't ibang bayan ng Pangasinan para mamigay ng ayuda. Nakipagpulong din ito sa mga opisyal ng Solid North Philippines Wiring System o SNPW. Ito ang pinakaunang locator sa economic zone ng Pangasinan. 10,000 Pangasinense ang mabibigyan ng trabaho sa napipintong simula ng operasyon ng SNPW. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. Sumabak naman sa panibagong pagsasanay ang mga frontliner ng La Union. Ang detalye sa report ni Randy Guzman. Sa pangunguna ng pamahalaang panlalawigan ng La Union at Provincial Health Office, binigyan ng training ang 75 individual sa tamang pagkolekta ng COVID-19 specimen, packaging at storing. Sila po ay matutoka sa mga RHUs kung saan po sila assigned. Especially po yung mga nasa isolation facilities, kasi most of them are assigned sa mga facilities, sa isolation facilities. So, pag nung na-trained na sila, pwede na po silang, sila na po ang mga swabbers doon sa isolation facilities where our positive ay nandun na nag-isolate. Hangad ng pagsasanay na mapaigting ang prevention, detection, isolation, treatment and reintegration strategy ng lalawigan alinsunod sa Interagency Task Force Guidelines kontra COVID-19. Kailangan po kasi is yung quality ng paggawa para magkaroon ng backlog doon po sa mga isaswab natin. Sa huling datos na inilabas ng pamahalaang panlalawigan ng La Union, 36 ang naitalang bagong kaso ng COVID-19. 163 naman ang gumaling at 2 ang namatay. Sa kabuuan, 2,247 ang aktibong kaso sa probinsya. San Fernando ang may pinakamataas na bilang ng aktibong kaso na pumalo sa 771. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, Department of Agriculture na mahagi ng tulong sa mga magsasaka ng Benguet. Ang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables,
finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa lusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Nais naming ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment ginhaway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Para matulungang makabangon mula sa pandemya at dagok ng Bagyong Maring, inalalayan ng DA ang mga magsasaka ng Benguet. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Para maalalayan ng pamahalaan ang mga magsasaka ng Benguet sa pagbangon mula sa pananalasa ng Bagyong Maring, personal na inabot ni Department of Agriculture Secretary William Dar ang iba't ibang tulong sa mga magsasaka ng lalawigan. Typhoon Maring devastated a significant part, not only Cordillera but Northern Luzon provinces, Cagayan Valley and Ilocos region. Ang rehabilitation intervention ng DACAR will be about 156 million pesos. Ito yung bibilhin ng iba't ibang agricultural inputs at pamimigay doon sa apektadong area. For those affected farmers ng Typhoon Maring, to be given 20,000 emergency loan assistance, zero interest, no collateral, payable in 10 years. So yun, 650 million. On top of that, PCIC is setting aside about 370 million pesos to indemnify those affected farmers na nasa farmers registry
or even enroll with them, PCIC. Isa sa mga naabutan ng pautang na 20,000 pesos mula sa Department of Agriculture, si Aling Nauni. Naperwisyo ang mga tanim nito ng bagyong Maring. Dati po naipiktahan na po kami sa hanging habagat. But because of itong na namang latest na Typhoon Maring, nandyan po na because of soil erosion, nataganan yung mga tanim namin, nabaha, nagkaroon ng landslide, kaya talagang super affected po kami ngayon sa sitwasyong ito. Masasabi namin na hindi po naman lahat, pero at least malaking tulong na po sa amin ito upang makapagpasimula kami muli sa itong nangyari na po sa amin. Sumatotal, aabot sa 136 na mga magsasaka mula Sablan at La Trinidad ang mga nabigyan ng Quick Response Fund. Ipinamahagi rin ni Secretary Dar ang financial assistance na 5,000 pesos mula sa Rice Tarification Enhancement Fund o RCEF. Mayroon 7.6 billion pesos na excess tariff out of 2019 and 2020. At there would be about 1.6 million rice farmers that will be given 5,000 each. So kailangan natin ibigay ito hanggat katapusan ng taon. Sa Cordillera, 65,000 farmers, rice farmers will benefit from the 5,000 each from the rice tarification law, excess tariff. So that will be about 320 million pesos dito sa Cordillera. Nasira yung kalahati siguro, kalahating palay namin nasira sa malakas na hangin. Makatulong ito sir para sa puhunan naming magpagtatanim ng palay. Maraming salamat po sa Department of Agriculture sa tulong na ibinigay sa aming mga farmer. Masayang ibinalita din ni Secretary Dar ang naging agarang aksyon nila kontra sa smuggling ng gulay sa bansa. We confiscate actually all those almost 500 million pesos worth of smuggled vegetables and fruits. So that's a big effort showcasing the government is serious in not allowing smuggled items. And this will give respite to our local vegetable producers na tinutulungan din namin. The fight against smuggling will continue. Hindi yan, it will be a sustained campaign against smuggling by all government agencies concerned. Namahagi rin ang ahensya ng mga solar-powered urban aquaponics sa mga qualified beneficiaries ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Cordillera. Isa ito sa mga paraan ng ahensya para lalo pang isulong ang urban gardening. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, sinorpresa ng pamahalang lokal ang kauna-unahang centenarian ng Lagayan Abra. Magbabalita, Irish Kawile. 47, 48, 49, 50,000 na tilula. Dati lang Lola. Dito pa ito Lola do 50, tapos dito yung may isa nga 50,000, no, 100,000 na lang amin. Malakas pang pinagmamasdan ni Lola Belen Boning Pasis ang social worker na nagbilang ng kanyang regalong natanggap. Si Lola Belen ang kauna-unahang centenarian ng bayan ng Lagayan sa Abra. Dahil 100 taon na si Lola, nakatanggap din siya ng 100,000 piso mula sa pamahalaan. 96, 97, 98, 99, 100! Yay! 100 mula ti kwartang! Wen, durin mo madlang higata mo ti agas mo. Vitamis, gatas, at pati sa kalata, baka no, umabot ka ba 200. Bakas sa kanyang mukha ang tuwa ng matanggap ang regalong ito. Nakatanggap din si Lola Belen ng cake mula sa kanila. Iniabot ni Nelda Dupingay, Senior Citizens Focal Person ng PSWDO, at Cristel de la Vega ang pera mula sa pamahalaan. 75, 76, 77, 78, 79,
Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Pasko na naman at plano na kahit na may pandemic ang kainan, salo-salo, Christmas parties, etc. And meron bang batas na nagre-regulate din ng pagkain dito sa ating bansa? Merong Republic Act 10611. At ito yung Food and Safety Act. At ang purpose nito is to safeguard the proper handling and processing of food para we have food safety para sa ating mga citizens. And as the term implies, food safety, dapat may mga standards and regulations for the preparation, production of food to be served to the public. And because of this, then ito ay dapat din mag-follow sa sanitation laws of the Philippines, which is PD 856. And of course, yung combination ng food and safety and sanitation law will ensure na ang ating mga mamamayan na kumakain sa restaurants, bars, hotels, and other places shall be given measures for their protection. Napaka-taas ng penalty ng violation ng Food Safety Act from a fine of 50,000 pesos and maximum amount of 500,000 pesos sa establishment. Pag na food poison, for example, yung mga kumain sa restaurant mo. Aside from that, meron din penalty of 1 month to 6 years and 1 day in prison for the persons responsible for the harm or the injury caused to that person. And sabi nitong Food Safety Act, the offender shall also pay for the hospitalization and rehabilitation cost of a person. And if death results from the incident, permanent revocation of permits shall be recommended. Meron din tayong kasong Crescencio, Libby versus Intermediate Court of Appeals. And ito ay sinasabi na itong Food Safety Act should be exercised, should be observed in all parts of the country, whether big or small na mga establishments. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, Mount Costa sa La Trinidad, Benguet, may dagdag na dahilan para pasyalan kung bakit alamin sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal.
The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Paul! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Sa mga nature lovers, hindi pinapalagpas ang pamamasyal sa Mount Costa sa Puguis, La Trinidad, Benguet. At ngayon, mas dinarayo ito dahil sa isang bagong atraksyon. May kwento po si Irish Kawile. Coolness overload ang Mount Costa. Dahil sa angking ganda, patuloy na dinudumog ang atraksyong ito, lalo na ng mga gustong takasan ang ingay ng syudad. Ngayon, may bagong dahilan para pasyalan ang Mount Costa. Matatagpuan na kasi dito ang Labs Cafe. In response sa COVID natin ngayon, everyone needs a good place to hang out, to study, and also to work. That's why ang sagot namin dito yung alfresco dining. That's why nakipartner kami sa Mount Costa na located sa Longlong. So we wanna detach ourselves sa city and also enjoy yung milk tea natin with the nature. Mula sa Baguio, tinatayang nasa 15 hanggang 20 minuto ang biyahe papuntang Mount Costa. Dahil tahimik at napalibutan na magandang tanawin, swak ang Labs Cafe na kilala sa mga natural refreshing drinks sa mga naghahanap ng cool version ng work from home at online class. Yung advantage na mag-work kayo dito and mag-study kayo, number one kasi lagi doon sa pupunta natin, of course, yung ambience. Kailangan nating ma-check if it's really nice, and don't worry kasi Labs Cafe, Mount Costa branch offers really good ambience. Yung internet namin, we are working na doon sa aming internet. In a week, meron tayong internet dito, kaya
it's really a good place for you to study and also to work here. May special offer din ang Labs Cafe sa mga bikers. Sa ating mga bikers, we have also a promo for you. Unlimited Barako with free pandesal from 7 a.m. to 9 a.m. Mag-iisang linggo pa lang ang Labs Cafe Mount Costa at ngayon pa lang ay binabalik-balikan na ito. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.